Ayun guys, nagtataka kayo marahil kung bakit ako nakaayos ngayon. Ayan, syempre ang gagawin lang naman natin ay gagawa lang tayo ng ice cream. Yes, tama po yung narinig nyo, gagawa tayo ng ice cream. Pero bago ang lahat, eto muna. Discovery and welcome back again to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para ikaw ay updated sa mga i-upload ko na mga videos. Yes, today's video guys nga po ay gagawa po tayo ng ice cream. Yes, ang gagawin po nating flavor ay cookies and cream with 2 ingredients guys. 2 ingredients lang po guys. Alam niyo ba yun? 2 ingredients lang ga. Ano ba yung mga 2 ingredients na yun? Siyempre, Angel Kremdensada at Oreo. Ayan guys, diba? So, anong gagawin natin? Anong pang hinihintay natin? Mag-umpisa na tayo para matikman at makita natin kung ano ang ating gagawing cookies and cream na ice cream. Hintayin natin yan guys.